Yo, what's up? Ito ang second unboxing video natin na nabili ko sa Lazada na vertical GPU bracket ni Pantex. 15 days ko rin siya hinintay, and ito yung specs niya. Check natin yung laman. Maayos naman yung pagkakapackage sa kanya, hindi naman nasira yung box. So ito yung kanyang installation guide, mga precautions. Ayan, kailangan matanggal yung 7 PCIe brackets sa case. So ito yung power coated steel bracket na pinaglalagyan ng GPU para mag vertical siya. Okay naman siya. Tapos ito naman si Slimline PCIe riser cable. Ayos naman ang pagkaka-package. Patay, ito naman yung guide sa ilalim ng steel bracket para hindi siya nakastag or hindi masaya dun sa ilalim ng case. So itong tatlo yung laman. Check natin tong Slimline PCIe cable. Ayan siya. Okay. So nabebend siya. So try natin i-install. So ito nga ulit yung parang pad na nilalagay sa ilalim ng steel bracket ng GPU. So meron din siyang screws para sa GPU at saka para dun sa paglagay sa Slimline vertical cable na yan. Balik natin. Kailangan natin ng dalawa. So hindi naman siya ganun kahirap i-install. So guys, paalala lang bago kayo bumili, kailangan alam nyo na kailangan putulin yung bracket ng PCIe kasi sagabal siya sa DisplayPort. So ayan, ito yung itsura niya. So yun nasa ilalim. Ito yung ilalagay natin, itong pad na to, para hindi gumasgas o hindi mag-stag sa case natin. So guys, papakita ko lang yung before na itsura ng aking system unit.
So guys, ito worth it naman yung pagkakabit ko kay Pantex vertical GPU bracket, and worth it din yung 15 days na paghihintay ko. Worth it yung pagod. Ang mahirap lang is wala akong tools na maayos para mapolish ko yung pagtatanggal ng PCIe brackets, pero kailangan talaga mag-improvise, and worth it naman siya. So ayan, thanks to Pantex. So guys, ito yung likod ng casing ko. Wala kasi akong proper tools, and kailangan kong takpan tong part na to kasi ayokong may malaking butas dun sa likod. Baka pasukin ng kung ano-ano or something ng maliliit na hayop. Ito naman, yan yung mga naputol. Hindi ko siya mapolish, pero after siguro pag nilinisan ko ulit tong rig ko, meron na ako yung pang ayos. Tapos ito namang pantakip dito sa may bracket na to, sa may screws, hindi siya kasya. Gawa nung screws, thumb screws ng Pantex, hindi siya kasya. So kailangan ko rin i-mod, pero as of now nilalagay ko pa rin yan para walang malaking butas at para wala makapasok na kung anumang hayop na kayang makapasok. So ayan, siguro post ko na lang soon kung ano yung mga adjustments na gagawin ko. So guys, ayun, dito na nagtatapos ang ating video. Sana makatulong tong ginawa kong video sa mga magbabalak dyan na walang idea, most especially Raccoon na to yung casing ko, and hindi lang talaga ako kontento sa horizontal mount kasi gusto ko naka vertical para maiba naman. So yun, salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, and kita-kits na lang sa susunod na unboxing video na gagawin ko para makatulong man lang ako kahit papaano sa inyo. So salamat na marami. Ingat po tayong lahat.